Okay, nandito ulit tayo po. Salamat sa inyo. No? Tuturo ko sa inyo yung pagtanggal ng plato. Dali, may nanggugulo eh. Pasok ka muna sa loob. Yung may hinakot na naman. Si Russell. Okay, tuturo ko sa inyo ngayon yung pagtanggal ng plato. Plato ng washing machine. No? Yan. So, itong LG na to, barado siya. Yan. Yan yung plato na sinasabi, yung kanyang washing machine na ano, iikot siya, no? Reverse forward. Karaniwan yung plato na mahirap yan tanggalin, no? Ito, lalo itong plastic na to. Dahan-dahan lang pag kasi nababasag yan, no? Dito meron siyang tornilyo. Yan, plus yan, no? Plus. Okay. Para matanggal yan, tatanggalin muna natin yung tornilyo. Tapos, paandarin natin siya. Siyempre, pag natanggal ko yung tornilyo na yan, tapos, paandarin ko siya nang may tubig. Diba? Mabigat yung tubig. Pag umikot yan, lulutang itong bilog na to, lulutang. So, try natin, ano? Try natin. Tagalin mo natin yung ano. Okay, ikot na. Kaarga na ng tubig yan. Ayan. Tatanggalin natin yung screw. Patay ng gamit. Screwdriver, pantanggal ng screw na malaki. Dito sa plato na to, yung mga karaniwan technician nahihirapan sila. Yan ang mahirap tanggalin yun kasi karaniwan matigas. Hindi may mahihila. So ang technique dyan, punuin mo siya ng tubig, paandarin mo. Mamaya lulutang na yan. Yan. So tinanggal natin yung screw nya. No, ilagay yung patong muna natin dito sa table. No. Tingnan natin kung anong mangyayari sa kanya, no. Hintayin lang tayo na mapuno yung tubig ulit, no? Yan yung washing machine. Hintayin natin mapuno yung tubig. Mamaya pag umikot yan mga 3, 4, 5, minsan wala pang 1 minute, tanggal na yung plato na yun. Ganun karaniwan sa mga technician, nahihirapan sila. Maski ako nung araw, hinihila ko yun, pinipwersa ko hanggang sa mabasag, hindi pwede, no? Ang technique doon, tanggalin mo yung tornilyo, tanggalin mo yung cap, tanggalin mo yung tornilyo, ilabas mo yung tornilyo, paandarin mo yung unit, tapos hintay mo. Andar yan. Ikot yan. Kailangan ikot yan. Pag umangat yung tubig na yun, yung mismong plato na yan na kailangan mo tanggalin, matatanggal mo yan. Aangat siya. Yun yung washing machine na pangalawa. Washing machine na pangalawa yan. Dumating. Ayan. So, yung Electrolux ayun, for delivery na. For delivery na mamaya. Okay. Hintay-hintay lang tayo. Siguro mga tagal pa ng konti yan. Mga about 5 minutes. No? 5 minutes. 5 minutes, 10 minutes siguro bago mapuno. Alright guys, yung plato. Diba? Yung plato ito. Tingnan mo ha. Tingnan nyo yung plato ha. Ayan na siya. Nakuha ko na. Ayun. Yun ang technique paano tatanggalin yung plato. Isang idea yun na malaman nyo kung paano humiwala yung plato doon sa pinaka-spline niya. Kasi mostly, may spline yan. Yung mga drive, no? Meron niya, may ganyang spline yan. May spline na ganyan. Pagkain eh, syempre, matagal na stock at ginagamit, washing machine, di ba? Ano yun, mahirap tanggalin yung plato. Siguro dito, yun, tinan mo,
Hindi pa umiikot, umangat na siya dahil sa tubig, di ba? Ano yun eh, isang idea lang na ano, na very simple. Hindi mo kailangan persahin yung plato para hilahin siya. Nahihirapan ka. Karaniwan, kung may magtatanong, ganun talaga. Mahirap tanggalin yung plato na yun. Yan ang karaniwan. So, ngayon, nakita nyo naman, di ba? Kukunin ko yung plato. So, ito. Di ba? Tanggal. Mag-start na ngayon ako mag-repair, no? Ang problema ng washing machine na yun, according dun sa may-ari, para ato. So, drain pa rin, no? Drain pa rin yung problema ng washing machine. Multi-automatic, ano? So, mamaya ng konti. Babalik tayo mamaya ulit.